Dito si Chip. Ginawa kong model. Chip, kaway ka naman dyan. Talagyan nyo yan ng ano, wood glue, lahat. Problema. Ito na yung marka. Pag kinabit nyo na yung hinges, kailangan barahan nyo to. Itong kantong ito. Ito doon. Para ito diretso. Naka-align siya dito. Sa gilid nito. Ito yung sikat na view dito sa Tinambak. Bali, ito na yung natapos namin ngayon. Bali, kompleto na yan. May mga drawer na yan. Saka pinto. Bali, kakabit ko na lang yung drawer bukas. Tapos pinto. Ito na yung mga pinto niya. Yung pinto ng drawer ito. Ito na yung kahon. Bali, papatuloy ko na yung bukas kasi uwian na ngayon. Good morning. Bali, ito na yung araw. Sabado ngayon. Bali, nakabit ko na ngayon yung drawer. Drawer. Tapos, pinto na lang yung kakabit ko. Ito. Bali, kinakataman ko yan. Ito. Pinapakinis ko yung edging. Ito na yung drawer. Tapos, pinto na lang yan naka-insert. Ito yung mga pinto ng drawer. Yan. Bali, pinapalubog ko yung pako para kung sakaling papawasan tong konti, hindi na siya matatamaan. Nakalubog na yung pako. Saka yun yung pinto. Ito. Tapos yung sa harap, ito na yun. Bali, ginagawa na. Yan yung sa harap. Bali, hindi namin binuo kasi maraming saktong sukat doon na tira. May mga sukat na tira, kaya yun ang ginamit namin. Ito. Ito yan. Dito, ganitong sukat na lang. 2 inches. May jing pa rin to dito. Dito yung pangalan ng 101 Mall. Kasi kung bubuuhin namin, maraming sayang. Masasayang yung ginta dito. Kaya kung alin lang yung may saktong sukat, yun na yung ginamit namin. Tulad niyan. Tulad nito, pwede na sana to. Kaso, pwede pa ito magamit yun sa iba. Dito lang namin yung kinuha sa kasi doon yan sa mga scrap doon sa mga kanto ng may mga poste. Kaya yun ang ginamit namin para magamit. Bali to, kakatamin ko muna to bago ko lagyan na concealed hinges. Yun, sa ganitong pinto. Pag lalagyan nyo ng hinges, yan, galing dito, sukatan yung 4 inches dito, baba taas, pati doon. Depende kung ang pinto mo mahaba, tapos may shelves, ang sukat nyo naman yung pareho lang dito sa kabilang dulo. Sa may mga shelves, igigitna mo lang sa may shelves, katulad nito. Halimbawa, yan, halimbawa ito may shelves. Pag sa mga haba, dito nyo tatapat. Gitna. Actual nyo yung sukat. Hindi nyo i-divide sa sa haba ng pinto. Actualin nyo kasi pag halimbawa dinivide nyo yung haba ng pinto tapos sumakto dito sa shelves. Ulit ka na ng butas, may butas na yan. Kailangan actual yung pagsukat mo ng shelves na yung pinto na mahaba. Ito, hindi naman ito tatamaan. Ito. Yan. Ito ang gamit sa pagbutas niyan. Ito.
concealed hinges bit, drill bit. Galing naman dito sa kantong ito. Tapos dito. Yan, yung guhit niya ito. Kasi dyan na yan tatapat ito. Yan. Dyan na yan tatapat. Yung katlo na yan, dyan yung tatapat. Galing dito 7-8. Ito, 7-8 yan. Yung gitna na yan ito. Ito. Yung gitna na yan ito. Pero pag sanay ka na, estimatein mo na lang yung ano, mga ganyan na lang. Estimatein mo na yung kapal na yan. Pag sanay ka na. Pero kung hindi pa, sukatin mo lang ulit. 7-8 ka galing dito sa kanto. Higita mo lang yan. So, diyan mo na yung tatapat. Tulad dito. Yan na yung estimatein mo. Pero kung hindi ka sanay, sukatin mo lang yan. 7-8. Tasing ko lang yan. Ito na yung ginuhit ko kanina ito. Ano yung makikita nyo. Napina lang siya ng butas. Ito. Pasok na yan. Ito. Yung ano. Kailangan lumapat siya dito. Pag pantay na yan, okay na yan. Hindi na pwede sumabra kasi mabubutas na dito. Sa ilalim. So, ang gagamitin kong hinges dito yung B3, yung inset, kasi inset yung pinto nito, inset. Yung B3 ang gagamitin ko. Inset. Pero sa mga ganito, B3 inset yung gagamitin na hinges. Pag yung pinto tapal, yung B1 ang gagamitin nyo. Sa mga may dugtungan na pinto, yung B2, yung half overlay. Tignan yung kapal nito. Kapal nito. Parehas lang yan. Kasi sinukatan ko ng 7-8 galing dito. Kaya parehas yan. Pag kinabit nyo na yung hinges, kailangan barahan nyo to. Itong kantong ito. Ito doon. Ayan. Para ito diretso. Naka-align siya dito. Sa gilid nito. Hindi siya pwedeng ganito. Hindi siya pwedeng kumanon. Kailangan diretso yan. Kaya para diretso mo ito, kakalambara. So, ginawa ko bara yung pinto na. Dinikit ko lang yan dyan. Saka doon. Pag dinikit mo na yung kabilaan doon saka dito, diretso na yan. Tapos pag ikabit nyo na yung pinto, ito, kailangan yung hinges, tignan nyo to, ito. Kailangan ito, itong tornilyo na to, makadikit yan dito, saka doon sa baba. Pares yan. Kung ilang yung hinges, basta ito, nakadikit siya dito. Tapos papalapatin niya ito. Kailangan nakadikit yan dyan. Dikit siya dyan. Tapos dito kasi ito yung stopper. Saka yan sa baba. Kailangan nakadikit yan. Pag nalagay nyo na dyan, scroll nyo na dyan, saka nyo yan i-atras dito. Ito. Hilaan nyo yung pinto. Makita ko yan sa inyo mamaya. Yan ito. Bali, kinabit ko muna. Bali, dalawa lang yung screw kinabit ko muna para ma-align ko. Pag nga-align ko na, saka ko na yung daragdagan. Adjust ang ko to. Gigita na yan. Ganoon din dito sa baba. Pag nagitna na, basta pag natras mo yan, saka nyo na yan diktitan. Tingin muna natin. Yan. Malaki dito. Dito dikit. Yan. Ito naman yung adjustin nyo. Yan. Ito naman yung adjustin nyo dyan. Ito. Parang dito sa baba. Kung ilang yung ikot doon, yun din yung ikot dito sa baba. Yan. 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 Lumit na. Dito may clearance na. Kung dikit pa dito, adjustan nyo pa dun sa baba.
kasi malaki dito sa baba eh. Doon na-adjustan yung sa baba. Adjustan ko pa dito. Yan. So yun. Sakto na siya. O dito sa taas, parehas na. Ganun, parehas na rin yan dito. Yan. Ano lang kadali mag-install ng pinto. Uy, sana all. Uy. Kailangan ito, nakadikit dito. Walang ganyan. Adjustin ko pa yan. Ganun lang kadali. Tapos pag okay na ang clearance nyo, sa kanyo na to dadagdagan ng screw dito. Yan, dadagdagan nyo na yan. A few moments later. Bale, nakabit ko na yung mga pinto na sa baba. Yung sa drawer, si Tito Johnny na lang yung papatuloy niya. So, Tito Johnny, kaway. Hi. Yan. Tapos siya na rin gumagawa nito. Ganyan yung itsura niyan. Magsasample muna siya ng isa. Meron pa dito. PVC ng loob. Tapos pag okay, kay architect, i-diretso na yan. Siya na yung magpapatuloy nito, yung pinto. Tapos dito, roroteran niya yan. Yung magiging hawakan niya. Punta kasi kami ng pinambak. Siya na magpapatuloy niya. Ready naman na yung mga pinto ng drawer. Ito na yung pinto. Balik kakabit na lang yan. Pagkabit nyo ng pinto ng drawer, sinyalan nyo dito. Diba ito? Sisinyalan nyo yan dyan, dito sa tapat. Ganon din dito. So pasok nyo yung clearance ng pinto. Ito. Yan. Clearance muna yan. Yung guhit nyo dito sa taas, dadalhin nyo dito pag na-clearance nyo na yung ganito. Saka nyo yan dyan i-screen. Ito. Tulad ng isa. Nasa likod kasi. Basta yung pagkabit ng drawer, itong gigitna mo to, dadalhin nyo dito. Paglapat nyo ng pinto, guguhitan nyo yun, iskulahin nyo, pababa. Doon sa pinto, sa harap ng pinto, para makuha mo itong kita na to. Saka mo i-screen. May group pa rin yan dito ng 1 inch. Tapos yun ang roroteran. Bali, alis na ako. Pupunta na ako ng tinambak. Service ko. A few moments later. Yo, what's up? Dito na tayo sa bayan ng San Roque. Ito yung sikat na view dito sa tinambak. Sama ko ang aking pamilya. Yun, dito na tayo. Yan ang bayan nila Papa. Kabayan. Dala ko yung aso ko. Hoy! Tomorrow. Tomorrow for sure. The following day. The next day. Yo, good morning. Yan. Bale, nag-alpusulkan ako. Ito yung ano namin. Santol. Saka tuyo. Saka dog. Sticker ko. Bale, pupunta na ako ngayon sa Bayang. Doon sa Hacienda sa Bukid. Magkakatay ako ng manok. Yung native na manok. Ito na pala yung dog. Bahay ito nila Papa.
Ayan yung sasakyan namin. Yun, punta na tayo sa hacienda. Hey, what's up? Malapit na tayo. Ito na. Ang may blong bubong. Bagawakan mo nga bag. Ito yung mga tanim ni Uncle na luya. Yan. Ayan yung kambing. Yung aso. Tututututuy! Ang bali magkakate ako dito ng manok. Madaming lemongrass. Lemongrass. Yung service na gamit namin. Ito yung kakatayin kong manok dito. Ito yung manok. Kakatayin ko. Patayin ko yan. Pa mga manok. Tutututuy! Nahuling pa kami dito. Yan manok. Mga tarin niya. Bale, ito yung taas. Yan. Sarili kami dito wifi. Yan. Kasi walang kuryente dito. Yan yung baboy. Lawak yan. Hanggang June pa yan. Sa dulo. Kakatayin ko na to yung tong dalawang ito. Papakulon ako ng mainit na tubig. Habang iniintay itong kumulo, sisintensyahan ko na to. Yan. Bali, ginilgilan ko na. Ko na pinakita sa video kasi masyadong naguling hininga pa siya. So harvest time.
kalabasa. Sobrang dami ng kalabasa dito. Ten years later. Yo, good morning. Bali, Lunes ngayon. Balik ulit tayo sa trabaho. Ito na yung update. Bali, pinapatuloy na nila. Dalawa-dalawa na. Bali, Lunes ngayon. Patuloy na nila. Kybert, kumusta ang unang araw po, Kybert? Ayos lang. Ayos lang. Ayos na ayos. What's up, Tito Johnny? Bakit wala kang kanin? Ito na yung forma niyan. Dito po yung naka-ipipix. Kaya sisit lang. Yo. Bale, papa-approvean pa to kay architect. Pero nire-ready lang namin para pag aprobado na ipipix na lang. Temporary lang yan. Ito, kung ang di lang naman dyan na-approvean yung dito. Yung kung sakaling bawasan, madali na lang bawasan yan. Ito na lang babawasan. Siya na lang ang kulang. Tapos yung router sa pinto. Yan, ganyan ang itsura niya. Meron pa yun dun sa baba. Meron sa baba or wala na. Depende kay foreman. Kasi Papa yung nag-design yan. Kasi PVC platted na yung gitna na yan. PVC platted na yan. Sobrang ganda niyan pag napinturahan sa kamay PVC. Yan, bali ito yung itsura niya. Yan, PVC platted. Yan. Bali, equal yung group niyan. Yan, equal yan. Yan. Andito si Chip. Ginawa kong model. Chip, kaway ka naman dyan. Bagay-bagay kay Chip, oh. Saktong-sakto. Buksan mo nga, Chip, yung pinto, Chip. Buksan mo nga yung pinto, Chip. Yung drawer, Chip. Ay, saktong-sakto kay Chip. Ayos sir, ayos. Ayos. Tapos dito, may 101 yan na pangalan yan. Bale, sinulat ko lang to para makita nyo yung itsura. Ganyan yan. Ito yung 101. 101. Ito, design lang to. Ganyan yung itsura niya. Tapos ito, bali kompleto na ang mga pinto. Ang lalagyan na lang namin ng drawer lock dito. Bali ang lagay niyang drawer ito tulad dito. Ito yung drawer lock na ilalagay pang drawer lock yan. Galing dito saka dito
Kita mo lang yan. Dito. Tapos galing naman dito sa ibabaw. Dito sa ibabaw. Atras ka lang dyan ng 3/4. Kasi yun na yung sukat nito. Ito, sukat nito. Galing dito sa ibabaw. 3/4 yan. Nasaan si? Ayan, ganyan. Ganito na magiging tsura niya. Ito. Tapos yung pang gagamitin pambutas dyan, yung ano na, yung pambutas sa door lock, sa to, ayun o, sa door knob, ito yung gagawin yung pambutas, yung sa hindi nga, ito na yung gagamitin nyo. Yan, kikita mo lang yan. Kasing sukat na yan ito. Brad, putasin mo nga. Tang inang nga niya. Tapos pag nakita nyo nang lumagpas na dito yung lolo, sasalubungin nyo na yan, yan o. Pero pwede ring dito mo na butasan para di mo na ito tanggalin. Lalagyan nyo lang dyan ng sapin ng plywood para kahit lumagpas hindi ito masisira, hindi ito masisira pag may plywood ka dito sinapin. Tapos yung butasan, babalik nyo lang. Talaga? Karang bihis ko ito. Tapos ilalagay nyo na yung ito na yung drawer lock. Tignan nyo, pantayan dito, pantay. Ay, pag isi itong daw ay Pantayan. bago Kaya ito yung kulay blue bagang halis sa ibon. yung clearance namin galing dito, 3/4 na para saan lang ito. 3/4 na lang yan. Hali bagat ito kimi. Para pantay lang siya dito. Parang na sa sarong turnig. Ito yung sinasabi ko sa inyong drawer. Yung pagkabit nyo ng pinto. Ito, Ay, yan. yung tapat nito sa gitna, guguhitan nyo lang yan dito. Saka dito sa kabila. Ano. Tapos itutulak nyo yan, sagad nyo yan. Kasagad nyo na, yung guhit na to dadalhin nyo dito pag na-clearance nyo na to. Tapos dyan ka na mag-screw yan. Para saktang-sakto siya. Ay, halak ko na yun. Tapos pag nakabit ko na itong drawer lock to, para naman makuha nyo yung butas dito sa ilalim, yan, para makuha nyo yung butas yung nasa ilalim, ganito lang gawin nyo. Lalagyan nyo yan ng wood glue lahat. Ito, wood glue. Tapos sasara nyo yan, isususin nyo muna, sara. Tapos pag nakasara na, kailangan lumapat muna to dito. Yung drawer, lapat na siya bago nyo to susian. Sige nga Brad, pag sinusiin nyo na yan, pagmamarka na yan doon dito sa ilalim nito. Tignan nga natin kung nagmarka nga. Ang problema. Ito na yung marka. Ganun lang kadali yung para makuha nyo yung butas ng drawer lock para hindi ka nasusukat. Napakasimple lang niya. Pero hindi yan alam ng ibang karpentero. Wala ka lang talaga yung stop. Yan to. Ito meron ito. Tapos yung drawer nga pala na rotera namin yan. Roter. Sakto lang yung 4 na daliri. Ganoon din dito, yan. Kasi wala na itong handi. Yung group na yan, design lang. Lahat yan may
nosing paikot ng 3/4. Dito sa harap 2 inches yung lubog. Kung sakaling padagdagan ng may-ari na ni architect, pwede na naman yan tapalan ng 3/4 dito. Ayun, tapos na namin to. Itura na lang. A few moments later. Yan, bali okay na to. Yung guard podium. Okay na yan. Bali, pipinturahan na lang ito. Ito na yan. Ito, yung PVC dito, hindi na muna namin kinabit pero naka-layout na yon. May mga number naman yan. Ito, anong gawa to? May number naman yung para dito kasi magpipintura pa. Kasi pipinturahan pa to. Kung para din kasi hindi mahirapan yung mga pintor. Dahil dito sa mga group na to. Ito. Kung nilagay na namin, mahirapan sila magmasilya dito. Kaya inulin na namin. Pag napinturahan na nila to, saka na lang namin yan ikakabit. Madali na lang ikabit yan. Kasi naka-layout na. May konting adjustment na lang yan. Yan yung harap. Ito naman yung likod sa may drawer. Ito na to. Bali, ito yung magiging handle niya. Yan. May groove lang siya dito. Pati dito sa drawer. Okay na to. Tapos meron lang isang shelves. Tapos nakalubog yan ng 3/4 paikot. Yung sa harap 2 inches. Okay na to. Pintura na lang, kulang. Tapos ito, sinulat ko lang to pero hindi naman ganito yung ilalagay. Siguro lang 101 tapos maliit na mon. Sinulat ko lang to para may kayo idea na ganito yung ilalagay dito sa bandang ito. Kaya meron tong ganito, pangalan to ng 101. Yan, PVC platted. Okay na to, pintura na lang yan. So yun, bali hanggang dito muna. Tapos na yan. Kaya nga pala, yung kanto, ito. Papabilugin ko yan, ito. Katulad ito. Kasi medyo parang pangit tignan, kaya bibilugin ko na lang yan. Ang ginawa ko ng guide ito, yung bilog ng masking tape. Yan. Ito na lang yung ginawa kong guide para magkaroon to ng design katong ito. Makikita nyo, ang ganda na yan tignan. Ito na yung final. Ito na to. Bali, nilalagari ko lang yan dyan. Lalagarin ko muna dyan. Tapos gagamitan ko nito. Katab. Tapos liha. Para mabilog mo siya ng maganda. Okay na to. Yan. Tapos na yung guard podium. Bali, pipinturahan na lang yan. Hanggang dito muna. Maraming salamat sa panonood nyo. Peace out.